Higit sa bagyong Karina, mas dapat daw na bantayan lalo ng mga taga-Metro Manila ang hanging habagat ayon naman sa pag-asa. Para bigyan ng balita, Mobile Journal, Francis Orso. Gabagyong ulana, Ganyan na lang ang dalang epekto ng hanging habagat sa malaking bahagi ng Luzon at Visayas. Ang Metro Manila, wala rin takas. Sa tindi ng ulan, napalusong na lang sa baha ang dalawang lalaking ito kaninang madaling araw sa Sukat Road, Paranaque. Pahirapan daw ang pagsakay kaya no choice kundi maglakad na lang. Uh, eh, wala na rin po masakyan doon. eh. O nilakad na lang po namin. Galing po kasi yung trabaho, out po namin ano, na alas 12. Matindi rin ang sinapit ng mga bahay na nakatayo sa Isla Puting Bato sa Tondo, Maynila. Inanod na kasi ang bahay na gawa sa light materials at nagpalutang-lutang na sa dagat. Inakabang kasi siyempre yung mga bahay namin, parang dinuduyan kasi naka, ano, naka sa ibabaw ng anoy eh, dagat eh ayon sa public information office ng Manila local government nasa 25 pamilya ang kinailangang ilikas pansamantala muna silang pinatuloy sa Delpan evacuation center paliwanag ng pag-asa ang sunod-sunod na araw na pag-uulan ay dahil sa epekto ngayon ng hanging habagat mas lumakas yan nang tumindi pa ang bagyong karina yung uh, mga pag-ulan po ng habagat itong nararanasan natin ngayon Itong mga areas lamang na affected nitong rain bands ng bagyo ay ilang areas lamang ng na, na, na Northern Luzon kumbaga. So the rest of the country, itong mga cloudiness and rainfall na naobserbahan natin ay parte po ng kabagat na hinahatap ni Typhoon Karina. Bagaman nakatakdang lumabas sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong Karina Huwebes ng umaga, posibleng magpaulan pa rin ang habagat hanggang sa humina ito pagpasok ng weekend. Una nang sinabi ng PAGASA na hanggang tatlo ang bagyong posibleng makaapekto sa bansa ngayong Hulyo. Kaya matatandaan itong nakalipas na araw na tila naghahabolan ang dalawang bagyong Butchoy at Karina sa loob ng PAR na parehong pinalakas ang habagat. Sa ngayon, hindi naalis ng PAGASA ang posibilidad ng pamumuo muli ng bagyo bago matapos ang buwan. Kaya paalala sa publiko para mas handa at ligtas, manatiling updated sa lagay ng panahon. Mobile journalist Francis Orsopo hatid ang mukha ng balita.